sits upon the throne. Come and praise Him, holy nation. Show forth His power. This is the day. This is the hour. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be to His gates with thanksgiving in your heart. Enter His courts with praise. HBBC. And the hour. Come and worship. Holy nation, show forth His praise. Welcome to HBBC. This is the day. This is the hour. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Hallelujah, hallelujah. Hearts to them and voices raised. Sing to God a hymn of gladness. Sing to God a hymn of praise. Show forth His praise. Show forth His power. This is the day. This is the hour. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Let us rejoice and be Let us rejoice and be As families gathered in this conference, we begin by lifting up the name of the Lord. Before we strengthen our homes, we must first declare His glory, for He alone is worthy of our praise. Glory
Amen. Praise the Lord. Welcome to the last night of our family conference 2025. Praise the Lord. Naimbag nga bigat, nga imbag nga rabi tay manen aminen. Kakabsat, praise the Lord. Let's declare the glory of God this evening, mga kapatid. Amen. Tumayo po tayong lahat as we glorify God. Let us sing our first song. To God be the glory. Amen. On the first now, to God be the glory, great things He has done. So lovely the world that He gave us His Son, who yielded His life, atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has done. The second verse. Oh, perfect redemption, the purchase of blood to every believer, the promise of God, the kindness of Heaven, who truly believes, the moment from Jesus, a pardon receives. Praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Through Jesus the Son, but purer and higher and greater will be our wonder, our transport when Jesus all together. Praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has done. Amen. To God be the glory. Agkantate man iti Ilocano kakabsat. Amen. Kantante Ilocante, how great Thou art. Nagtanog ka, O Diyos. Amen. On the first now. O Diyos sa punuin ng amagmatan, na indaglan, naramit ka ibang, ininulan, bitbitwen kay tangatang, manakabalin mo ka iparang, tuwing arawan, nakakataan, o
is thy faithfulness of the Lord. Aren't you glad of the faithfulness of God of our lives? Amen? Praise the Lord. Let us sing our last song. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Sing it now. Summer and winter and springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above. Join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy, and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Art unforeseen and unmisted endureth, thine omnipresence to cheer and to guide. Send forth today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Praise the Lord. You may be seated po. Amen. Praise the Lord. Mauding message ti mga gantayo tatang arabi. Excited kayo mo't lang kakabsat? Amen. Kita man kayo takab abay mo no napsugmot lang. Amen. Grabe mga kapatid, no? Punong-puno na ho tayo ng mensahe ng Panginoon. Amen. Kaya sapay ko mga kakabsat, wayaan tayo pa iti puso tayo nga dungag kadagiti mensahe ti Apo kay iti nga rabi. Amen. Okay, so kitain tayo man kakabsat dagiti kakadwa tayo nga churches ken outreaches at tatapnon again na mo tayo kakabsat. Amen. Unahin tayo iti dito Bakara. Main church natin. Amen. Tumakder tayo man kakabsat tapnon masadsad dagiti kinlan tayo. Ayon, praise the Lord. Amen. Diya pasukin. Pasukin. Amen. Expectaren tayo kakabsat nga mapuno tayo tata. So nga plastar kayo kadagita tuktugaw yo. Thank you pasukin.
Jay Claveria. Ayun, praise the Lord. Amen. And then, thank you, Jay Lawag. Amen. Then, Jay Dingras. Ang kapatiran natin sa Dingras. Ayun, praise the Lord. Napaitihan ko na mention. Batak, Paway Outreach. Amen. Nagiti, naggapoy jay Kadaywan, kakabsat jay Santiago City. Amen. Praise the Lord. Bintar Outreach. Amen. Sino pa ay kakabsat? Sarat. Amen. Lasam Apari. Ayun, Adada J. kakabsat. Amen. And then Sanchez Mira. Ayun, praise the Lord. And praise God, kadagiti kadwa tayo yan ti som kakabsat, madaydayo ti apo. Agasan nyo, tatay dapay lang bigat kakabsat nga, kadwa tayo isoda. Amen. So, praise the Lord, kakabsat. Excited kayo matlangan, kakabsat? Amen. Okay, so tumakder tayo am amin. Again, alamano tayo kakabsat. Awan nagsubsublit at tugaw na. Nga awang maalamano na nga 400. Amen. Amen. Let us sing. There's a Christian welcome here. Amen. There's a Christian welcome here. On the chorus now. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. One more time. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. There's a welcome here. There's a Christian welcome here. Amen. Let us all settle down, mga kapatid. Makangeg tayo iti maysa nga presentation galing sa mga kids choir. Before we hear the kids choir, mga kapatid, let us sing one song. I'm blessed and I know that I am. On to now. I'm blessed and I know that I am because Jesus took control of my life. I'm blessed and I know that I am because He promised to give me a new life. I'm blessed cause He walks with me and leads me wherever I go. And if He happens to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. One more time. I'm blessed and I know that I am because He promised control of my life. I'm blessed and I know that I am because He promised to give me a new life.
Our children are not just the future of the church. They are the present work of God. As they present, may we be reminded that what we plant in their hearts today will shape the families of tomorrow. Nanay, have you seen my black socks? I'm going to be late for work. Hay naku, tatay! Check under the table. That's where you left them last night. Nanay, can I bring my Bible today? We have Christian values class. Sure, you can bring it. Thank you, Nanay. Nanay, I don't want to go to school. I'm still tired. Ben, remember, we do our best because we do it for the Lord. That's right, son. Let's not forget to pray before we leave. Anna? Anna, come here. Coming, Nanay. Lord, thank you for another day. Help us to love each other, obey, and honor you in everything. In Jesus' name, amen. Good morning, class. Good morning, teacher. Good morning, classmates. Today, let's talk what we're thankful for about our families. Let's start with Mom. Yes, Anna. I'm thankful because my family prays together every morning. Wow, you still pray? My family does scrolls on their phones. My dad said, "As for me and my house, we will serve the Lord." That's right, Ben. May your family's example remind us to put God first at home. Ben, look at the kid. Oh, why is she crying? Let's go ask her. Why are you crying? My parents are always fighting. I don't want to go home. You can pray to Jesus. He can help your family too. Yes, come to church with us this Sunday. Let's sing and learn about God's love. Really? I love that. Joshua 24 verse 15 says, "As for me and my house, we will serve the Lord." God wants every family to grow, serve, and love together.
the best way is to live for Christ and to love each other. Children, if you obey your parents and love God, you are a blessing. We may not have everything, but we have Jesus, and that's enough. As for me and my house, we will serve the Lord. Amen. We stand here together as a family to serve Him forever, lifting praises to the Father above. Thanks for sending your Son. We've chosen together as a family to serve Him forever, knowing nothing else will matter in time. Lord, we bring up our hearts. We will serve Him. We will serve Him. We will serve Him, for He is worthy. Serve Him. We will serve Him. We will serve Him, for He is Lord of all. We can be a family that prays together, a family that serves together, a family that forgives and loves, a family that glorifies God. As for me and my house, we will serve the Lord. Up. Dali. Wait lang. Please stay here. Ilan kayo lahat? Ha? Na? Hindi. 2, 4, 6, 8, 10, 19. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 34. Plus ilan kayo rito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That's good. Binilang ko lang. Hindi. Lahat sila sa taas makakatanggap ng tig 100 pesos. At kayo dito, tig 200 pesos. Galing na matanda. Ulitin mo nga. Ulitin mo nga. Children, if you obey your parents and love God, you are a blessing. Okay. Sino sa inyo magbibigay? Si Tita Melda, bibigyan niya ng 500. So give each of them 200 kasi 100 yung mga nasa taas. Ha? Children, Ano na? Ulitin naman. children, Bigyan nyo ng gamot. Hindi, nakakatawa lang. You know, when we were kids, we were so mahiyain. You remember that? Pero sila, hindi lang yung walang hiya, yung, hindi nahihiya. Po? Tig 100 din po kayo. Lahat, si Bishop, tig 100. Thank you po. Amen. Mag-bless kayo kay Bishop. Go. Come on. Baka dadagdagan niya pa yan. Lahat kayo mag-bless kay Bishop. Go. Pero kasi nung kami po ay mga bata sa church, mahihain kami. Sila, grabe. Na-impress ako sa kanilang talent. Na-impress. Palakpakan natin muli. Praise God. That's good. Mga kapatid, that's our Hosanna Academy. Salamat sa ating mga teachers. Lahat ng mga teachers ng Hosanna Academy may share tea. Okay? Sige. Praise God. Good job. Sige. Dali kayo dyan, Bishop. Ay, praise the Lord. Okay, what's the next part?
Oh, sige. Ayaw tayo ng isa. Okay. Amen. Praise the Lord. Lahat ng blessed, shout Amen. Tumayo po tayong lahat. Let us sing the family of God. On the first now. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join us in Jesus as we travel this sun. For a part of the family of God. First you will notice we see sister out here. It's because we're a family, and these folks are so near. When one has a heartache, we all share the care, and rejoice in this victory, in this family so dear. I'm so glad I'm part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join hands with Jesus as we travel this sun. For I'm part of the family of God. From the door of the Lord to the house of the King, no longer an outcast, a new song I sing. From ransom to riches, from the weak to the strong, I'm not worthy to be here, but praise God I'm in heaven. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join hands with Jesus as we travel this sun. For I'm part of the family of God. Chorus once again. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join heirs with Jesus as we travel this sun. For I'm part of the family of God. Amen. You may be seated. Every family needs a spiritual leader, someone who will stand, pray, and lead with a godly character. This song honors the calling of faithfulness inside the home.
Sabi ko kay Bishop, Bishop, kakanta na ako. Sabi niya, bigyan kita ng 100. We're going to sing that song, God's Been Good. We pause here at Family Conference as we are reminded that the same God who has been faithful to us individually has been faithful to every family present here. When we look back, the ups and downs, the answered prayers, and the silent trials, we discover one unshakable truth. In every season, His goodness has never failed. Whether in joy or in challenge, God has been so good. Lately I've been looking back along this winding road to the old familiar markers of the mercies I have known. And though it may sound simple, but it's more than a cliche. There's no better way to tell you than to say God's been good in our lives. We feel blessed beyond my wildest dreams when we go to sleep each night. Though I've had my share of hard times, I wouldn't change them if I could. 'Cause through it all, God's been good. Times we play and I can see that I cried some bitter tears, but I felt His arms around me as I faced my greatest fears. I've had more gains and losses, and I've known more joy than hurt, as your grace rolled down upon me undeserved. For God's been good in my life. I feel blessed beyond my wildest dreams when I go to sleep each night. Though I've had my share of hard times, I wouldn't change them if I could. 'Cause through it all, God's been good. God has been my Father, my Savior and my friend. His love was my beginning, and His love will be my end. I could spend forever trying to tell you everything He is. But the best that I can say is this.
God's been good in my life. I feel blessed beyond my wildest dreams when I go to sleep each night. And though I've had my share of hard times, I wouldn't change them if I could. 'Cause through it He's been good in my life. Though I've had my share of hard times, I wouldn't change them if I could. 'Cause through it God's been good. God's been good. Amen. Praise the Lord. Let us hear another special number. But before that, tumayo tayong lahat. Let us sing, I Have a Goodly Heritage. Amen. On the first now. I may not have riches as some others may, but I have a mother who knows how to pray. There may be some things I've missed in my youth, but I have a father who stands for the truth. On the coro. I have a goodly heritage. I'm blessed with things you can see. I have a goodly heritage, and islands worth far more to me. Let's pray. And if in the future my parents pass on to dwell in the city we've come to call home, they may not leave me the wealth of this world, but I will inherit their God and His word. I have a goodly heritage. I'm blessed with things you can see. I have a goodly heritage, and that is worth far more to me. Praise the Lord. You may be seated. God does not leave families to stand alone. He commands us to be strong, to be courageous, and to trust in His promises. As this final song is rendered, may every home find strength and courage in the Lord.
All of God's people say, grabe, what a conference! What a conference! Praise God. Nakaka-bless po ang lahat. And to God be the glory. That was a wonderful song reminding us that our strength is not on our own. It's in the Lord. And tonight, the Lord is going to empower and strengthen us again through His Word. Wala pong ibang makakapagbigay sa atin ng totoong kumpiyansa sa buhay, kundi ang mismong assurance na manggagaling sa salita ng Diyos. And our speaker has blessed us since the first night, yesterday morning, this morning, and I believe tonight. Those messages are carefully thought and prayed for. Kaya mga kapatid, let's prepare our hearts, our Bibles, our minds to listen to the Word of God. Tumayo po tayong lahat. Please help me as we welcome back to our pulpit, Bishop Freddy De Vega. Wow, praise the Lord. Good evening po sa inyong lahat. Wow, nasa final night na po tayo. Upo muna po tayo. Please be seated. Bago po ako mag-preach, ayoko pong hindi ko mai-express ang aking pong pasasalamat. I would like to thank this church mula po sa ating patriarchs, Pastor June, ganun din po ang ating pong pastor, Pastor Proby, ang kanyang pamilya, kay ma'am at kay ma'am. Okay?
So thank you so much po sa inyong tiwala at sa inyong pong panalangin. And I can say that I'm so privileged to be considered as your speaker in this family conference. Kung kayo po'y nabe-bless, every time na pumupunta ako dito, ako po'y blessed na blessed, mga minamahal. Ito po yung church na music pa lang, talagang magmiministeryo na sa puso mo. Alam niyo naman po, ang mga Kristiyano talaga, ang isa sa ating pong enjoyment ay ang heavenly music. And wow, napaka-gifted ng ating pong church na ito. So kaya salamat din po sa masasarap na pagkain. Ano po? I really appreciate the food. Kaya salamat sa ating mga cooks, sa ating chef. Thank you so much po sa inyong lahat. At sa inyong accommodation, hospitality. Salamat po sa napakagandang fellowship, Pastor, together with the other pastors. Sobrang na-enjoy ko po. Medyo aminin po natin na yung mga season na ganito, ano man po ang ating paniniwala dyan, ito po yung mga panahon na masarap makasama mo ang iyong mga mahal sa buhay. And I am very thankful to God for giving me partner in the ministry na very understanding. At meron naman po kaming bawi, mga minamahal. Tomorrow, kami naman po ang magkakasama. And then, sa 28 po, kami ay magkakasama as a family na lalabas po ng bansa. This time, hindi naman para sa preaching. Family thing naman po ito. So, kaya yun po, just for you to have an idea na kahit nagsaset up po kami ng ganito, meron po kaming paraan na ang pamilya po hindi namin napapabayaan. At para din pong kasama natin ang wife ko po, sapagkat from time to time, magme-message po yan. Kasi the good thing about my wife, magkasama kami o hindi kami magkasama, very supportive po yan. Preach on, Daddy, give your best. Pinag-pray kita. Talagang, kumbaga po mga kapatid, inspirasyon po sa amin yon bilang mga pastor. At ang akin pong anak, so alam ko na naging masaya po sila dahil ang ginawa ko po doon sa time na tayo po ay available, so doon po ako nakikipag-communicate po sa kanila. So I can say, walang problema, masaya po ang lahat at pinagpala po tayong totoo. Amen? At kwento ko pa lang, Pastor, kwento ko pa lang, blessed na po siya. Kaya para na ring actual niyang nakita at syempre po, kahit yung ilang mga members natin sa church, sila po ay nakasama natin sa ilang mga aralan po natin ngayon dito po sa conference na ito. Kaya gusto ko lang pong malaman, bago ang ating final challenge, tayo po ba'y pinagpala ng Panginoon? Lahat ng pinagpala ng Panginoon, kaway naman po tayo dyan. Ayan, kaway-kaway para sa mga taga-Hawaii, okay? So yung mga kapatiran po natin na nasa online, ay ano nakita nyo, kumakaway din po sila. Kaya salamat po sa Panginoon. Ito po ang church na kung saan magtuturo sa atin ng tamang gamit ng technology. Amen? Yes, wala pong evil sa technology kung gagamitin po natin ng tama. Kaya tingnan nyo po yung mga kapatiran po natin. So, blessed na blessed din po sila. At dahil po yan sa pagpapala ng ating pong modern technology. So, ngayon pong gabing ito, ang pag-uusapan natin para sa ating final challenge ay ang altar. Amen? What I want to share with you ngayon pong final message natin ay ang patungkol sa altar ng Panginoon. And I would like to entitle my message, Do Not Alter the Altar. Do not alter the altar. Buksan po natin ating mga Bible sa Psalm chapter 26. Psalm chapter 26, and this time I would like to again request all of you to please stand up. Tumayo po tayong lahat. Psalm chapter 26. And please follow me silently in your Bible habang binabasa ko po ang ating teksto ng malakas.
Psalm chapter 26, Judge me, O Lord, for I have walked in mine integrity. I have trusted also in the Lord, therefore I shall not slide. Examine me, O Lord, and prove me. Try my reins and my heart. For thy loving kindness is before mine eyes, and I have walked in thy truth. I have not sat with vain persons, neither will I go in with dissemblers. I have hated the congregation of evildoers, and will not sit with the wicked. I will wash mine hands in innocency. So will I compass thine altar, O Lord, that I may publish with the voice of thanksgiving and tell of all thy wondrous works. Lord, I have loved the habitation of thy house and the place where thine honor dwelleth. Gather not my soul with sinners, nor my life with bloody men, in whose hands is mischief, and their right hand is full of bribes. But as for me, I will walk in mine integrity. Redeem me and be merciful unto me. My foot standeth in an even place. In the congregations will I bless the Lord. Amen? In verse number 6, I will wash mine hands in innocency, so will I compass thine altar, O Lord. Again, do not alter the altar. Let us pray. Dakilang Diyos, aming Panginoon, kami po ay lubos at labis na nagpapasalamat sa gawaing ito na ginawa mong posible, Panginoon. Thank you for the vision of our pastor. Thank you for the support of all the members. Salamat din po sa presensya ng bawat mga kapatiran sa iba't ibang misyon. And thank you, Lord, for your presence in our midst. At ngayon po para sa aming final challenge, may you again bless our hearts, O God. Paalalahanan mo po kami kung kinakailangan. Turuan mo po kami, dakilang Diyos. At ikaw po nawa ang sumaway sa aming mga kamalian. At ngayon po, muli mo po kaming liwanagan. May you again enlighten our minds, O God. May you bless our hearts, O Lord. Thank you so much for this great privilege. I would like to commit to you myself, Heavenly Father, especially my preaching. Bless me, O Lord, and bless your people. Thank you so much. Lahat ng ito ay aming pong panalangin sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. You may now be seated. Upo na po tayo. Ang usapan po ng altar ay hindi lamang po sa simbahan. I want every one of us to learn that and to know that. Pag nag-usap po tayo ng altar, hindi ba ang tawag natin pag may invitation, altar call? Pinapupunta po tayo sa altar at meron pong dahilan. And it is good for us to understand why. Bakit po natin ginagawa ang panawagan dito po sa altar? Pwede rin po nating maunawaan na sa itinuturo ng Bible, meron pong tinatawag na individual or personal altar. Ang ibig sabihin, ikaw, yung altar mo sa Panginoon. And as a family, it is good to have our family altar. Ibig sabihin po, mga kapatid, sa usapan po ng ating pag-aaralan ngayon, I want to encourage the people of God na magkaroon po ng personal or private, yung ating pong pangsariling altar sa Panginoon. Ganon din po ang pangsambahan, na kung saan iniimbitahan tayo every time na natatapos po ang mensahe, and also yung family altar sapagkat yan po ang ating pagtitipon ngayon tungkol sa pamilya na dapat maunawaan na napakaganda. And naririnig ko po si Pastor Proby that one of his concerns, one of his visions, mga kapatid, na ang bawat members ng church na ito, ang pamilya sa church na ito, ay makapag-set up ng kanilang altar, family altar para sa Panginoon. It is good also to know the significance of the altar. The altar is one of the most important spiritual symbols in the Bible. It represents God's presence,
covenant, worship, and sacrifice. And it serves as a central place for personal, family, and corporate devotion. So, yun po yung gusto kong maliwanagan ng bawat isa sa atin. Ito yung lugar na kinakatagpo natin ang Panginoon. Pag pinag-usapan natin ang altar, ito po ay lugar na kung saan nakikipagtagpo tayo sa Diyos. Lugar na kung saan minamasdan natin ang kabanalan ng Panginoon. Lugar na kung saan nananalangin tayo at tumatawag tayo sa Panginoon. Lugar na pinapupurihan natin ang Panginoon. Kaya ngayong gabing ito, ang objective ng ating pong mensahe, knowing ng usapang altar ay usapang sagrado. Sagrado dahil katulad po ng binanggit ko sa inyo, ito po'y lugar ng ating pananalangin. Ito po'y lugar ng ating pagpupuri. Lugar na kung saan mararamdaman ang presensya at kapangyarihan ng ating Panginoon. Kaya ngayong gabi, ang ating pong objective is to encourage every family, una sa lahat, na mag-set up tayo ng altar natin sa Panginoon. Amen? It is good for all the families na ma-encourage po na sa ating tahanan, mag-set up po tayo ng ating pong altar para sa Panginoon. Hindi lamang po yan. It is also good to secure our altar. Ibig sabihin po, mag-set up tayo, ating pong planuhin ang lahat. Nandyan po ang pastor na gagabay sa atin. Magandang maintindihan natin, Pastor, paano po ba ang pagsasagawa nito? Bagamat narinig ko po na siya mismo magiging hands-on, natutulungan po ang bawat pamilya na magkaroon tayo ng family altar. Again, ang ating pong objective, ang ating purpose, kung bakit ito po ang ating naging final challenge, sapagkat gusto po natin na pagkatapos nito, ang maging desire po natin, ang maging goal natin, ang maging eagerness po natin as a godly home, as a godly family, makapag-set up tayo ng altar natin para sa Panginoon. Amen? And to secure that altar, yung bang maiintindihan ng bawat miyembro ng pamilya. Naalala ko nung nasa relihiyon pa po ako, meron kaming tinatawag na orasyon. Diba? Na pag dumarating yung oras na yon, yun po ang oras ng orasyon. Kaya pag nagtatanong kayo, anong orasyon? Ano? Anong orasyon? Ibig sabihin, ito po yung set time na ang bawat miyembro ng pamilya, magtatagpo po sila. Doon po sa ayon nga sa itinuturo ko po sa inyo, altar. Pero mga kapatid, ano ang silbi ng altar kung nasa mali kang pananampalataya? Ano ang silbi ng altar kung nasa mali kang paniniwala? Ano ang silbi ng altar kung hindi naman tama ang kinikilala mong Diyos? Kundi tama ang pagkakilala mo sa Kanya. Mga kapatid, ang dapat magkaroon at mag-secure ng altar sa Panginoon ay ang mga mananampalataya na may tamang relasyon sa Diyos, may tamang pananampalataya, at mayroon pong tamang katuruan. Amen? So it is good, mga kapatid, na tayo po'y mag-set up ng ating altar, mag-secure ng ating altar, at ang pinaka-bibigyan natin ng emphasis is to strengthen our family altar. To strengthen our altar. Ibig sabihin po, kasi I believe na marami sa atin nagpasimulang meron yan. Marami po sa atin na talagang tayo po sa ating buhay bilang mananampalataya, bilang family, mga kapatid, bilang Christian family, bilang godly family, posible na meron po tayong altar na kung saan ginawa na po natin ito before, baka lang po medyo nakalimutan na. Baka may mga nakapalit na. Baka hindi na po tayo nakikita-kita sa altar ng Panginoon. Baka naging busy na po tayo sa maraming bagay na hindi na po tayo naging particular sa altar natin sa Panginoon. Kung nakinig po kayo sa presentation ng mga bata, malinaw po ang message na kanilang ipinaparating sa atin. Sa mga preachings na napakinggan natin, sa mga lessons na naituro sa atin, niliwanag po mga kapatid ang kahalagahan for us to be together in serving the Lord, in standing for God, and in striving for God. Amen? And in striving for the Lord.
So napakahalaga po niyan na maintindihan ng magulang na ang isang dapat na ginagawa po niya ay ang maging modelo to mold our children to mindset. Di po ba? To have that right mindset and to be a model to our children. At ang family altar po, sa gagawin po ng ating pastor, na ito po isa-set up, at sabi ko nga, if ever na before ginagawa na natin ito, it is good to somehow strengthen it. Amen? Palakasin po natin ito. Bigyan po natin ng pansin ang usapin tungkol sa altar ng ating Panginoon. Mga kapatid, ang akin pong binibigyan ng talagang importansya sa usapan ng altar, kailangan natin ito. Diba? We really need an altar. Nasa sinasabi ko po sa inyo, doon natin kakatagpuin ng Panginoon. Well, sa Biblia po, may mga iba't ibang masasabi nating concept. Halimbawa po, yung sinabi sa Book of Psalms, He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Ang ibig sabihin po, importante na ako bilang Kristiyano, merong specific place na doon talaga kakatagpuin ko ang Panginoon. In fact, kahit sa pagtuturo ng ating Panginoon sa usapin ng pananalangin, hindi po ba? Enter into thy closet. Ang ibig sabihin po, it is good to somehow discipline ourselves and establish and strengthen yung ating pakikipag-ugnay sa Diyos. Yung ating prayer life, palakasin po natin sa usapan ng altar. Ang altar ay dinisenyo upang doon ka lumuhod, manalangin sa Panginoon, magipag-ugnay sa Panginoon at magpalakas sa Panginoon, magpuri sa Panginoon. Amen? Sagradong lugar na ituturing mo na pagdating ng takdang oras ng pakikipagtagpo mo sa Diyos, walang makakastorbo sa iyo. So napakahalaga, mga kapatid. Dito rin pumapasok yung tinatawag nating devotion. Di po ba? Devotion. Na ang family, mag-uusap-usap sila, meron pong somebody, actually po, iba-iba ang setup na ginagawa. Meron pong bilang tatay, bilang ikaw ang tatay, ikaw ang tumatayong pastor ng iyong pamilya. Na bago po ang sama-samang pananalangin, devotion muna po yan. Bible sharing, Word of God muna, mga kapatid. Pwede rin pong iset up ng tatay na sa usapan ng devotion as a family, pwedeng i-assign, i-train ang mga anak at magkaroon po ng time. Alam nyo, ang tamis nun, pagka ang isang pamilya nagtitipon sa altar ng Panginoon, and then bawat isa magsasabi ng kanilang mga pasasalamat, yung bang i-rehearse nila, yung goodness ng Panginoon, yung blessing ng Panginoon. Actually po, ang gagawin natin sa altar, hindi naman luhod lang at manalangin. Tayo po ay magpapalakas sa Panginoon at yung po'y magandang pagkakataon na ang family, sa usapan ng family altar, mag-uusap tayo tungkol sa mga kadakilaan ng Diyos, kung paano tayo pinagpala. Mag-uusap tayo tungkol sa tinatawag nating mga naging pagkukulang natin sa Panginoon. Soul searching, self-searching, yan po ang gagawin natin pag umaharap tayo sa altar ng Diyos. Ang tanong po, gaano kaya karaming Kristiyano ang meron pa niyan? Diba? Gaano kaya karaming mananampalataya ang meron pong lugar sa kanilang tahanan na yun ang magmimistulang lugar nila para sa Panginoon. Yun yung magiging place na kung saan ituturing nilang altar sa Panginoon. Yung daramhin nila ang presence ng Panginoon. Yung pong place of God's presence. Place para sa panalangin. Place for praise and power, mga kapatid. Kaya nga, ang ganda po na sa usapan pong altar ng Diyos, ang pinag-uusapan natin dito, yung ating prayer life, yung kapangyarihan at kapurihan ng Diyos. Kaya ang isang nagpapasaya sa individual na Kristiyano, tuwing ang naiisip niya yung mabubuting ginawa ng Diyos. Alam niyo, nagre-reflect sa atin yan . Subukan niyo po na pansinin yung mga Kristiyano na tuwing makakausap mo, puro reklamo sa buhay ang sinasabi. Yung pong mga bitterness, magmamanifest po yan. Kaya ang isa sa magandang ma-develop sa atin bilang mga Kristiyano, yung masanay po tayo na talagang count your blessings. Name them one by one. Amen?
Yun po ang magandang attitude, mga kapatid. Yun po ang magandang ugali ng bawat isa sa atin. To always consider the goodness of God. Sapagkat sa totoo lang, ang Kristiyanong totoo, basta nasa kalooban ng Panginoon, basta umiibig sa Diyos, wala pong negatibo sa Kanya. Because we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Ang isisecure mo lang, mahal mo ang Diyos. Ang isisecure mo lang, nasa kalooban ka ng Diyos. At isang magandang maintindihan ng bawat mananampalataya ay ang pusong laging nagpapasalamat sa Kanya. Kaya sa family altar, lagyan nyo ng sistema. Di ba? Po pwedeng meron munang time para sa Word of God. Okay? Tapos time ng Thanksgiving. Time ng prayer request. Mga kapatid, mga minamahal, yun po ang magandang ma-develop sa buhay ng bawat pamilya. Just try to imagine kung ang bawat pamilya po ay merong ganyang masasabi nating gawain, meron pong ganyang gawi, meron pong pamilya na sama-sama na mananalangin, magpupuri sa Diyos, mag-aaral ng Kanyang salita. Isipin niyo po kung ano ang magiging resulta nito sa buhay natin. Kaya 3 bagay lang po. Sabi ko kay Pastor, parang ito yung final challenge. Na parang sabi ko, mukhang 5 minutes lang matatapos na tayo. Okay? So, hindi naman po literally 5 minutes yon. Ang ibig ko pong sabihin, we can share this message directly. Pansinin po natin saglit. Sa chapter 43. Ang sabi po ng Psalm chapter 43. Okay? And verse number 4, then will I go unto the altar of God, unto God my exceeding joy. Yea, upon the harp will I praise thee, O God, my God. Ang sabi po mga kapatid, then will I go unto the altar of God. So ang ating pong challenge ngayong gabing ito, mga kapatid, okay, go. Always go to the altar of God. Amen? Go to the altar of God. Ibig sabihin, go to your altar. Do not alter your altar. Huwag mo siyang ipagpalit. Huwag kung saan-saan ka nakakapunta, pero wala kang panahon para puntahan ng Diyos sa kanyang altar. Isang bagay na dapat pakasikapin po natin na tayo bilang mananampalataya, magkaroon tayo ng place. Katulad ng binanggit ko, isinet up po natin yan. Yan yung lugar na pupuntahan natin sa takdang panahon na tayo po'y makikipag-ugnay sa Diyos. Yes, you can pray everywhere. You can pray anywhere. Walang problema doon. Walang pagtatalo doon. Pero sa isang masasabi po nating magandang kaugnayan sa Diyos, it is good na magkaroon tayo ng sistematikong pakikipagtagpo sa Kanya. Yes. Yung bang, halimbawa sa umaga, kahit kaano karami ang tumatawag sa iyo, hindi ka maiistorbo kasi oras mo yon para sa Panginoon. Di ba? Sarap nun eh. Yung paggising sa umaga, magkikita-kita yung pamilya. Ba't nandito? Di po ba? Bago tayo umalis, dito muna tayo sa altar ng Panginoon. Di ba? Ibig sabihin, anuman ang gagawin po natin, napakaganda na tayo po ay magkaroon ng godly habit and godly practice that every morning, bago ang kahit ano, altar muna ng Panginoon. Makipagtagpo tayo. Go to your altar. Set up your altar and go to your altar. Ang ibig sabihin, bago ka umalis, doon ka muna nagpupunta. At pagka po tayo ay magtatapos ng araw, hindi ko po alam kung meron po dito sa inyong nakakapakinig ng Believer's Breakfast with BFDB. Ito po yung every 5 o'clock na pagtuturo po ng salita ng Diyos. At alam ko, yung nasa Hawaii, ng mga kapatid natin sa Hosanna Bible Baptist Church sa Hawaii, madalas ko pong kawayan po yan. Every morning, sila Brother Ephraim, Agonoy, yung pong ilan sa kanila. Mga kapatid, alam nyo po, yun magandang opportunity. Meron pong mga mananampalataya kasi
marami pong gumagamit ng cellphone kung ano-anong reels ang pinanonood, ha? TikTok dito, TikTok doon, di po ba? At kung ano-ano pong mga, yung pagka dumadaan sa wall natin, mga pang-disturbo ni Satanas yan. Minsan po, nag-i-standby tayo eh. So mas maganda po, gamitin natin yung cellphone natin, yung gadgets natin tuwing umaga. So meron po kaming mga members na tuwing umaga, nakakulong na po yan sa kanilang lugar na doon sila nakikinig ng salita ng Diyos. Kaya nga sabi ko, as individual, it is good to somehow develop that kind of habit, mga kapatid. That habit na tayo po sa umaga, ang una nating pupuntahan, altar ng Panginoon. Sabi ko, it is always good to begin our day with God. And it is also good to end our day with God. So pag tayo po ay nagising, punta sa altar ng Panginoon. Pag tayo po ay matutulog na, punta muna sa altar ng Panginoon. Paggising mo, makipagtagpo ka kaagad sa Diyos. Makipag-ugnay ka kaagad sa Diyos. Mga kapatid, yan po ang idea na kung saan nandyan ang security po natin na sinasabi po ng Psalm chapter 91. Sige po, pakibuksan natin ang Bible natin, Psalm chapter 91. Kaya nga ang encouragement natin sa bawat pamilya, okay, lalo na po sa panahong ito, na ang pastor ninyo, yan po ang nagiging tibok ng puso, ang matulungan po ang bawat pamilya po sa church na ito. At I believe, pati yung mga pastors po natin sa mission, ito rin po ang kanilang nagiging heart's desire. Psalm chapter 91, He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God. In Him will I trust. Surely He shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. He shall cover thee with His feathers, and under His wings shalt thou trust. His truth shall be thy shield and buckler. Thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flieth by day, nor for the pestilence that walketh in darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday. Mga kapatid, mga minamahal, pansinin po natin, if every believer, especially bawat pamilya, magkakaroon po ng talagang masasabi nating lugar o altar para sa Panginoon. Imagine nyo po ang proteksyon natin, yung pong kanlungan po natin sa buhay na ito. Alam nyo, pagka tayo po maalis ng bahay, na hindi muna tayo nakipagtagpo sa Diyos, mapapansin nyo po parang ang bigat ng araw. Mapapansin nyo po mga kapatid na parang ang dali po ng mga negative reaction. So it is good to be guided by the Word of God. Kaya pag pinag-usapan natin ang family altar, pag pinag-usapan natin ang altar natin sa Panginoon, ang pinag-uusapan natin dito, yung pakikipag-ugnay natin sa Diyos. Again, ating pong pagpasyahan na ang ating pong araw ay simulan natin na pupunta tayo sa altar ng Panginoon. Amen? Go to your altar. Napakahalaga po na ito ang maging gawi ng bawat pamilya. Diba? Medyo nakaka-excite po na sa bahay po natin may lugar doon na sa pagsaset up po ninyo, aware ang mga anak na paggising doon pupunta, aware po yung mga parents na paggising doon pupunta, magkakatagpo para sama-samang mag-pray sa Panginoon, mag-aral ng salita ng Panginoon. Napakahalaga po niyan mga kapatid. So go to your altar. Second, guard your altar. Opo, bantayan po natin mga kapatid. Ito po ang aking pong punto nung sinasabi ko po na i-secure po natin yan. Huwag ho nating hayaan mga kapatid na hindi natin mabantayan ang altar natin para sa Panginoon. Dito papasok yung paalalahanan natin sa isa't isa. Dito po papasok mga kapatid, yung ating pong malasakitan sa isa't isa. Ating pong bigyang pansin at bantayan ang altar ng Panginoon. Huwag niyong hayaang mawasak yan. Huwag niyong hayaang masira po yan. Huwag niyong hayaan na yan po ay mabaliwala. Protektahan natin, bantayan po natin, bigyan natin ng masasabi nating panahon ang altar ng Panginoon. Amen?
Mga kapatid, mga minamahal, the altar is very important. Sa bawat Kristiyano po, it is good na tayo po'y makatiyak na merong lugar ng tagpuan natin ng Panginoon. Alam nyo, iniisip ko, lalo na nung bagong mananampalataya ako, hindi ba? Kasi alam naman natin na ang Panginoon, ang isa sinare-rebuke niya, yung mga Pariseo, yung bang pagka nagpe-pray, para bang ipinagpaparangalan pa sa mga tao. Okay? Pero ang Panginoon nagturo sa kanila, that thou, when thou prayest, enter into thy closet. Ang ibig sabihin, gusto ng Panginoon ang moment niya para sa atin. Di ba? Gusto ng Panginoon nung talagang masasabi po natin na panahon at oras na talagang kayo po yan. Kayo po ng Panginoon yan. So, may mga pagkakataon po na parang sa mga Kristiyano, napapabayaan po natin yung ating prayer life. Kaya sa usapan ng altar, ang pinag-uusapan natin dito, pananalangin. Sa usapan ng altar, ang pinag-uusapan natin dito, kalakasan ng Panginoon, kapangyarihan. Pag nag-uusap tayo sa altar, ang pinag-uusapan dito, kapurihan. Papuri natin sa Panginoon. So mga kapatid, mga minamahal, sinasabi ko po sa inyo, go to your altar, guard your altar, and glorify God at the altar. Yes. Alam niyo po, siya ang pinakamatamis makausap. Ang Diyos ang pinakamasarap, nakausap po natin. Ang nakakalungkot, Diyos ang pinakamasarap kausap, pero ang Diyos ang halos hindi kinakausap ng marami. Anong idea pong hindi kinakausap? Okay, itanong po natin sa sarili natin, how is your prayer life? Kasi yung prayer sa church, actually po, pati nga sa church minsan, nagpe-pray yung leader, tayo naman nakayuko lang eh. Wala tayong kasiguruhan kung kasama ba talaga tayo sa prayer. Diba? Bagamat alam ko po na kahit may naglilid sa prayer, posible po na yung mga sincere talaga, kasama talaga in spirit, kasama talaga sa nagpe-pray. Pero mga kapatid, ibang-iba yung prayer na kung saan talagang dama ka ng Diyos at dama mo ang Panginoon. Amen? Alam niyo po, may mga pagkakataon, halimbawa lang po, yung mga alam nating talata sa Bible, casting all your care upon Him, for He careth for you. Diba? Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Kaya sa usapan ng altar, hindi nyo po maihiwalay ang usapan ng panalangin. Ang isa sa dapat chinecheck po natin sa pamilya, mga kapatid, sinasabi ko po ito, kung tayo ang Kristiyano, dapat tayo ang may panahon para dito. Malungkot naman na yung mga wala sa tamang pananampalataya, meron silang panahon, hindi nila alam na mali sila, pero dahil lang iniisip nila tama sila, they are very much willing na mag-devote ng kanilang time. Tapos sasabihin natin, tayo tama? Nakaranas ka na ba nung bigat na bigat ka at tumahanap ka ng makakausap? Na-experience mo na ba yung moment na talagang sasabog ang dibdib mo at tumahanap ka ng somebody na po pwedeng makausap mo? At doon tayo dumarating doon sa point na nadidisappoint tayo. Why? Napoprostrate tayo because we're looking for somebody na po pwede nating makausap. Mga kapatid, hindi available. O kaya nagsasalita ka, hindi nakikinig. Sinishare mo yung burden mo, pero parang wala lang. Mga kapatid, ang pinakamasarap na hingahan ng lahat ng bigat natin ay ang ating Panginoon. Yes. Sabi niya, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God.
Mga kapatid, may mga pagkakataon po sa buhay natin na sa bigat na nararamdaman natin. In fact, naka-experience na rin ba kayo nung prayer na kung saan sa pananalangin mo, hindi ka na makapagsalita dahil sa bigat ng dibdib mo. Pero yung iyak mo pa lang, mga kapatid, nagagaangan ka na kasi isang napakalaking bagay na meron kang po pwedeng iyakan sa moment na ikaw ay nabibigatan. At sinasabi ko po sa inyo ngayong gabi, sa altar ng Panginoon, luha mo pa lang, nababasa na ng Panginoon. Yes. Yung bang lugar na pwede kang mag-release. Yung lugar na po pwede mo talagang ilagak yung kabalisahan mo sa Panginoon. Kaya huwag niyo pong babaliwalain ang altar para sa Diyos. Yan po ay para sa benepisyo natin. Ito po ay para sa pabor natin. Hindi po tayo kailangan ng Diyos. Siya po ang kailangan natin. Kaya maganda na tayo po ay magkaroon ng lugar na kung saan diyan natin luluhuran ng Diyos. Diyan natin kakausapin ng Diyos. Diyan natin hihingahan ng Diyos. At napakaganda po na kung ang buong pamilya sama-samang magpe-pray. Opo mga kapatid, kaya nga nakakatuwang makakita ng mga pamilya na solidong-solido sa Panginoon. Yung bang hindi nakokornihan, kasi may mga nagsasabing Kristiyano, pero nakakalungkot, nakokornihan po sila. Sa church, okay lang na may nagpipreach, na merong, pero sa bahay natin, para namang para sa kanila, corny. Mga kapatid, corny lang yan sa mga karnal. Pero sa mga growing Christian, sa mga spiritual, sa mga lumalago at talagang mga godly, hindi ka kornihan na buuin mo ang pamilya na nag-aaral kayo ng salita ng Diyos, nananalangin kayo, nagsasabihan kayo ng mga prayer request ninyo sa isa't isa. Di ba very healthy po yun, Pastor Na yung anak mo may pinagdadaanan, isasama mo siya sa altar nyo sa Panginoon. Na kayong mag-asawa, may mabigat na challenge sa buhay, magkakapit kamay kayo na pupunta sa altar ng Panginoon to pray together knowing that God is there. Di ba? Nandiyan ang Panginoon. Disadvantage po na Kristiyano ka pero wala kang altar sa Diyos. Kaya set up your altar. Secure your altar and strengthen your altar. Amen? Tatay, laging sa atin dapat nagsisimula po yan. Nanay, talagang encourage natin ang buong pamilya. Kung sabihin po natin, lalo na sa Manila, Pastor, medyo late na po ang uwian dyan Medyo late na po ang uwian sa Manila. Kaya ang nangyayari po, mahirap magkapanapanag po. Meron pong ang aga-agang aalis. Sabi ko nga, kung sakali man, na dahil doon sa ganung takbo, mahirap magkasama-sama kayo, it is still good. Good pa rin na meron kayong lugar sa bahay na talagang ang bawat miyembro ng pamilya doon pupunta, doon luluhod, doon magbabasa ng salita ng Diyos, doon magpupuri sa Diyos bago siya umalis ng bahay. Di po ba? So napakahalaga po na ito'y atin pong maintindihan at maipractice natin. Ang gaganda na po ng mga preachings na narinig natin, yung mga lesson, di po ba? Time management. Bakit ba hindi sa pagmamanage natin ng time, mai-set up natin ang pamilya natin? Kung kailangan alas 5 ng umaga, magsama-sama tayo. Kung may maagang pumapasok, kaya po kung gugustuhin mga kapatid. It is now time for us to somehow consider yung family altar po natin. So papagtibayin po natin yan. And I believe sa magiging pagtuturo ng ating pastor, sa magiging pagsaset up nito sa ating pong pamilya. Di ba? Minsan nagsasabi tayo ng prayer request sa ibang tao, pero alam niyo po, ibang malasakit nung mismong kapamilya mo. Iba yung malasakit. Kayo nagkakaintindihan, kayo nagkakaalaman. May mga sitwasyon kayo sa buhay na mahirap ipaalam sa iba. Pero kayong pamilya, konsolito kayo, kumbuo kayo, kasama ang Panginoon na magkakayakap, na nanalangin magkakasama mga kapatid. Napakaganda rin po na sa lahat ng pagpapala natin, sama-sama rin po tayong nagpupuri sa Panginoon. Amen? Kaya ngayong sandaling ito, mga kapatid,
isang bagay na atin pong i-accomplish. Kasi sa Old Testament, Pastor, yung altar, yun po yung lugar na kung saan pagka may mga accomplishments sila, may mga achievements sila, may mga tagumpay po sila, pumupunta po sila doon sa altar. Pagka po may mga members kami na kung saan mag-a-abroad, hindi po size ng sapatos ang ibinibigay ko, mga kapatid. Ang ipinababaon ko po sa kanila yung paalala na sa lugar na pupuntahan mo, ang una mong i-secure, yung altar mo para sa Panginoon. Amen? Kasi may mga nag-abroad na kapag ka nag-abroad, wala na eh. Mga kapatid, yun po ang masasabi kong napakalaking blessing na ang ating pong natutunan sa usapang buhay Kristiyano kung meron tayong dapat isang bagay na binibigyan ng pagpapahalaga. Ito ay ang altar natin sa Panginoon. Kaya yung mga kapatiran natin sa abroad, di ba nakaka-bless? Nasa abroad sila pero hindi nila napabayaan ang kanilang spiritual life. Nasa abroad sila pero nananatili na sila ay may altar para sa Panginoon. Kaya ngayong gabing ito, mga Kristiyano, mga kapatid, sa bawat pamilya, isang napakahalagang aral na dapat nating bigyang pansin. Kung ikaw ay Kristiyano, dapat lang na may altar ka para sa Panginoon. Kung tayo po'y pamilyang Kristiyano, dapat lang na may altar tayo sa Panginoon. And please, do not alter the altar. Huwag natin palitan yan. Huwag natin, mga kapatid, huwag nating ikatwiran ang business po natin para hindi natin bigyang pansin po yan. Ang laking advantage para po sa atin na may altar tayo sa Panginoon. Ang sarap ng buhay na meron kang pwedeng hingahan. Ang sarap ng buhay na pwede mong ikwento ang mga tagumpay mo sa iyong buhay bilang Kristiyano. Mga kapatid, ito po ay place of prayer, place of power, and place of praise. Lugar ng pananalangin, lugar ng kapangyarihan, lugar ng kapurihan at pagpupuri sa ating Panginoon. Mga kapatid, I am encouraging every family sa ating conference na ito. Ang encouragement ko po sa inyo, set up your altar. Secure your altar and strengthen your altar. Ang paalala, go to your altar. Guard your altar. Kasi baka minsan harangan ka ni Satanas dyan eh. Baka mamaya sirain ni Satanas yan. Mga kapatid, and glorify God at the altar. Ating pong luwalhatiin at purihin ng Diyos sa ating altar. So kung i-consider po natin yung mga messages na napakinggan natin, maganda po na sa conclusion natin, ang ating pong magiging aplikasyon ay ang sama-sama bilang pamilya na tayo po ay magbibigay pahalaga sa altar ng Panginoon. Tumayo po tayong lahat. Everybody stand up please. Habang nakayuko at nakapikit ang bawat isa, na-realize po ba natin ngayong gabi, hindi lang as family, as individual, kung gaano kaimportante ang altar. Ang altar ay lugar na sagrado. Lugar na talagang itinalaga para sa iyong pananalangin, pakikipag-ugnay sa Diyos, at pagpupuri sa Diyos. Sa church, ano ang purpose ng altar? Ano man pangungusap ng Panginoon? Kasi po sa church, kapag ka po may preaching, nangungusap ang Diyos sa atin. At pagkatapos ng preaching, kaya tayo ini-invite sa altar upang ikaw naman ang mangusap sa Diyos. Matapos tayong kausapin ng Diyos, matapos ibigay po sa atin ang mensahe, ang purpose ng altar ay upang katagpuin mo ang Diyos sa ginawa niyang pangungusap sa atin. Kristiyano, kamusta ang altar mo sa Panginoon? Ang sabi po ng psalmist, napakaliwanag, ako'y pupunta sa altar ng Diyos
nang mayroon pong matinding kagalakan. Ang altar ay napakahalagang lugar para sa mga Kristiyano na gustong makipag-ugnay sa Diyos. Lagi mong simulan ang iyong araw na pupunta ka at makikipagtagpo ka sa Diyos sa altar. Napakagandang tapusin mo ang araw. Matutulog ka na makikipagtagpo ka muna sa Diyos sa kanyang altar. Ang ating aplikasyon sa mensaheng ito ay tiyakang magdadala ng paglago at pagpapala sa ating buhay. Why not, ngayong gabing ito, after hearing this message, why not humble yourself before the Lord? Kung meron pong pinaalala ang Diyos sa atin, the title of the message is very simple. Do not alter the altar. Ito ay dapat isang pinapahalagahang bagay ng mga Kristiyano. The altar is now open for you to come and to express your heart to God, to talk to God, and to tell God, Lord, thank you for talking to me. Thank you for encouraging me tonight. Thank you for enlightening my mind. Thank you for the message. Na-realize ko na napakahalaga ng altar para sa iyo, Panginoon. Lapit po tayo. At ang paglapit mo sa altar ay ang magiging tugon mo sa pangungusap ng Panginoon sa iyo. Gusto ko ring ibigay sa iyo ang pagkakataong ito na sa paglapit mo sa altar, marahil merong mga kabigatan sa puso mo. Marahil meron pong mga bagay na gumugulo sa isipan mo. Gusto mong ibulalas ang nasa puso mo. Gusto mong ipahayag sa Diyos ang mga nasa harap ng buhay mo bilang Kristiyano. Maaring sakit ito, maaring sakit ito, maaring battle ito, maaring challenges ito, whatever it is, the altar is now for you to pour out your heart to God. Sige po. Alam niyo po, pagka kayo ay lumuluhod, pagka kayo po ay nananalangin, kapag kayo nakikipag-usap sa Diyos, paniwalaan mo na nakikinig ang Diyos sa iyo. Paniwalaan mo na concern ang Panginoon sa iyo. Ang message na ito ay dapat magdala sa atin sa kapasyahan. Lalo na sa vision ng pastor po natin. Bilang pagmamalasakit at pagpapahalaga sa bawat pamilya sa church na ito, I am encouraging everyone, i-set up po natin ang altar natin sa ating pamilya, sa ating tahanan. I-secure po natin ito at palakasin po natin ito, mga kapatid. Yan po ang matibay na panglaban natin sa dyablo. Kapag ka ang pamilya ay sama-sama sa altar ng Diyos, kapag ka ang pamilya ay magkakayakap sa Panginoon, mahihirapan pong wasakin ng dyablo ang ating pamilya. At alam niyo po, kung sama-sama tayo sa pananalangin, makatitiyak tayo na tayo po ay diringgin ng Panginoon. May mga ilang talata po kung naaalala sa usapan ng pananalangin, that if two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask, it shall be done of them of my Father which is in heaven. Two heads are better than one head. Kaya isipin niyo po, imagine if your whole family will come together, will pray together. Mga kapatid, sigurado pong mamumove ang puso ng Diyos. So ngayong sandaling ito, maybe as individual, bigat na bigat ka, meron kang dala at bitbit sa puso mo, ang altar ng Diyos ay ikinasa, itinalaga upang ilagak mo sa Kanya. Tuwing lalapit ka sa altar, ano man ang kabigatan mo, ilagak mo sa Panginoon. Tuwing lalapit ka sa altar, ito po yung pagkakataon na kung saan pwede mong pasalamatan ng Diyos, pwede mong papurihan ng Diyos, pwede mong i-express sa Diyos ang iyong pasasalamat sa lahat ng ginawa niya sa iyong buhay, sa lahat ng pagpapala sa iyong buhay. Sige po, sa pagkakataong ito, bibigyan po ang bawat isa ng matahimik na sandali for you to express your heart to God and to tell God kung ano man ang tugon ng puso mo. Sige po,
Manalangin po ang bawat isa ngayong sandaling ito. Uwan yan, Apo. Ililiwam unay nga kasarsarita daga Apo Diyos. Ililiwan na kami, nagiti pamilya kami. Kadagyamang kami kadetoy nga nagtibker, nagpigsa, nagpintas nga pamalagib itang arabi, Apo. Lord, thank you for reviving our hearts. Kati karimi, Apo, nga i-revive me dati prayer altar mi, Apo. Individually and as a family. Nangag mo, Apo, ti kararak ti tunggal maysa, panangyes ngaw, panangyebkas, tinaguneg ti puso da, Apo. As a pastor, matukay, kan mati nagunay ti pusok. As I look around tonight, it's empty chairs. Awan, Apo, ti nagbati ti tugaw, imay amin, Apo, dito altar. What a blessing, Lord. Nga babaan ka deti nga mensahe, Apo. Inutigot kan ginuyod mo tirik nami, Apo Diyos kan ka. We are decided to guard this altar and to glorify you with our altar. Thank you, O God. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Everyone says, wow. Palakpakan natin, grabe. Whew. What a blessing. Daka mo napansin nyo kakabsat ng empty chairs. Pati di gidya dadjay babae muli da nga nagpangato kakabsat. Pati di gidya dadjay nga ato bimbabada. Kat nakabatbatad mo't nga minaya, nakalawlawag ti sa uti, Apo. Amen? What a blessing. Kat thank you so much po, Bishop. Talagang hindi nyo lang kami hinamon sa mensahe nung unang gabi, kahapon at kaninang umaga. At tinulungan po nyo kami na ma-set up itong aming programa sa church. And that is to start our family altars at home. Sa relihiyon kasi sa dati, may altar, pero yun po yung pinagbabawal ng Bible. Ngayon, ito naman yung altar na dapat na ginagawa ng bawat pamilya. That they come together, 3 P, for prayer, for praise, and for power. Everybody say those words together. For prayer, for praise, for power. Kung kayo po ay nahamon
doon sa individual, yung personal altar sa umaga, yung personal quiet time with God, maaaring isulat nyo po sa likod ng inyong Bible, December 26, I promise to be consistent with my prayer altar. Pwede nyo pong gawin yan. If you have been blessed today, kasi po, you never know. That one message can totally change the trajectory of your life as a Christian. Amen po ba? So, ito po yung aking challenge at pakiusap po sa ating lahat. Una po, patayuin ko nga yung mga tatay, lahat nga ng mga kasama ko dito ngayong gabi, na tatay, kailangang tatayo, tumayo tayo. All fathers, let's stand together please, okay? Alright. So, ang ating responsibility, tatay, are you there? Let us start it. Tayo yung start, hindi po yung anak ang mag-i-start. Hindi si Mrs. ang mag-i-start. Tayo ang mag-i-start. So, ipapangako nyo ba, huwag kayong mag-alala, tutulungan ko kayo. I will be there with you and help you and I'll do my best para ma-set up nyo po ang family altar na ito. Willing ba kayo? Willing ba? Amen. Salamat. Maupo na po. Palakpakan natin sila. Mga nanay, yung mga nanay, kung yung tatay, tatayo, yung nanay, nanayo. Sige po, lahat ng mga nanay, wives, kung hindi man nanay, wala pang anak, wives. Ayan. Wives. Ayan. Yung mga wives dyan sa choir, pakitaas ka ng kamay, mga wives. Okay. Ito naman ang para sa inyo. Kung ang mga tatay, they will start. Kayo naman, you will support. So, susuportahan nyo ba kami? Amen po ba? Iparamdam nyo yung suporta na yan, ha? Amen? Parang hindi nag-amen yung iba, oh. Mga nanay, yes, let's all dream to have a family altar. Okay? Don't alter the altar. But when you set up the altar, it will alter your life. Babaguhin niya po ang ating mga buhay. Salamat. Palakpakan po natin ang mga nanay. Yung mga anak, tumayo na kayo. Mga anak, mga young people. Sige, kayo naman. Nakikinig kayo ha? Nakinig kayo sa preaching kasi nag-forward kayo eh. Alam ko, most of you, ang talagang tama sa inyo, yung personal, at maganda yon. Kasi hindi lang yung sabay kayo doon sa mangyayari sa pamilya, kayo mismo ay may personal na relasyon sa Diyos. Sabi ko nga po, mahirap po ang ganitong mga preaching kung wala kang ugnayan sa Diyos. Hindi mo papahalagahan ang Diyos tunay hanggat wala kang tunay na ugnayan at relasyon sa Kanya. Inalintulad ko kahapon yung halimbawa. Bumili kami ng vase, 5,000 pesos worth. Mahal yon for a vase. Isang araw naglalaro halimbawa si Kirk, nabangga niya, natumba, nabasag. Dahil nabasag, sa sobrang galit ko, pinatay ko si Kirk. Anong ibig sabihin nun? Mas mahalaga yung vase kaysa yung relasyon naming mag-ama. Pero kung sinabi ko, anak, kailangan kitang paluin para maramdaman mong maging careful ka. Pero gusto kong maalala mo, mas mahalaga ka kaysa sa vase. Ibig sabihin, kaya nating isakripisyo ang lahat kung may relasyon tayo sa Diyos. Alam nyo kung bakit nisasakripisyo nyo ang Diyos? Pinapabayaan nyo ang Diyos? Hindi kaya baka wala kang relasyon sa Kanya. Kasi kung may relasyon ka sa Kanya, kaya mong isakripisyo lahat. Kasi sasabihin mo, Lord, ano lang yan? Mahalaga tong relasyon natin. Yan po ang tunay na may relasyon sa Diyos. Kung may relasyon ka na sa Diyos, hindi na po Diyos ang naghahabol sa iyo. Ikaw naman ang maghahabol sa Kanya.
Nung wala ka pang relasyon, ikaw ang hinahabol. The Son of Man is come to seek and to save. Ngayong may relasyon ka na, ikaw naman ang seek ye first. Ikaw nang maghahabol sa Kanya. Kaya kung hindi ka naghahabol, hindi kaya baka wala kang tunay na relasyon. Examine yourselves whether in the faith. Maniwala po kayo, nung Sunday, may 4 na kabataan. Nandito sila, ayaw kong banggitin ang pangalan. But there were 4 young men and 1 lady. And I discussed to them about this, Bishop. They grew up in church. They know the story of Daniel and David and Joshua and many, many things more. But when I discussed to them about God, yung bang ramdam mo ang Diyos, then I asked them, with this thing, masasabi mo bang may relasyon kang tunay sa Diyos? Nagwingiwing, sabi niya, wala, Pastor. Marami pong pwedeng lumaki sa Sunday school. Alam niyang tinanggap ko ang Panginoon, pero hindi tunay na nagkaroon ng pananampalataya at relasyon sa Diyos. Kaya mahirap pong hugutin ang mga young people na ganon. Kasi hindi ka dapat ang Diyos ang naghahabol sa iyo. Kung tunay kang ligtas, ikaw ang nagbubuluntaryo at humahabol sa Diyos. Iyon ang totoo at tapat na totoo. Kaya mga anak, magsisimula tayo ng mga family altar sa tahanan, ha? Si tatay will start. Si nanay will support. Kayo naman, submit. Magsasubmit tayo. Kaya pag sinabi, mga anak ha, 7:00 ang family altar natin. Kahit anong assignment, kahit anong project, isang tabi para magsama-sama ang buong pamilya. Mga anak, amen ba? Maaasahan ba namin na magsasubmit kayo? Amen? Mahina yung amen nyo. Maaasahan ba namin magsasubmit kayo? Palakpakan naman natin ang mga anak. Salamat. You may now be seated. Praise God. Marami pong salamat, Bishop. Grabe, ready na. ready na po kami. Ready na. At gusto ko pong i-announce sa inyo na next year, nasaan yung daily bread natin? Pakibigay nga dito. Sino sa inyong nakabili na, nakakuha na ng daily bread? Ha? Nung nakabili na kayo ng daily bread, come on, raise your hand. Okay. Yung iba orders. Sinong nag-order ng daily bread? So sa linggo, tayong mga magulang, mag-i-initiate tayo, let's buy the daily bread. Ha? Ginagawa natin yan taon-taon. Ngayon po, gumawa po ako ng Hosanna Daily Journal. Ito po ay salamat sa Panginoon sa ating mga staff. Tumulong po sila para maging ito printed. Ang maganda, kung ano ang nasa daily bread, yun din ang nandito. Pero ginawan ng mga blanks para fill upan, tapos mayroong kang realization time. So kung nag-devotion ako that morning, kinuha ko yung daily bread, kinuha ko yung Bible, so I read the Bible, I read the daily bread, yung meditation ko, dito yan nakalagay. Halimbawa, as we begin this new year, let's remember that apart from God, we're adrift in an endless, never satisfied sea. Through His blank Son, Jesus, we're reconciled to Him and we blank our blank, blank, and blank. Nandun po sa daily bread ang kasagutan. So, fill upan nyo lang yan. What blank, your blank, and what meaning does it hold? How might you change your blank this year to follow Jesus? Only one life to be fast, only what's done for Christ will last. Then your prayer. Pipicturean nyo po yan at isasubmit sa mga group chat natin, mga care group, mga church group chat natin. Amen? Let's make sure that each and every one of us will really do our daily devotion. Hindi ko po gagawin ito para pabigatan kayo. Actually, hindi ko dapat kailangan gawin ito. Pero kailangan kong gawin para sa mga hindi pa gumagawa, makakasabay kayo. Guyudan. Nakamot Tagalog na di jay? Aakayin namin kayo. Maganda kasi pag ang church may programa para yung mga hindi pa gumagawa, mapapasabay na lang. Maakay sila. So gagawin nating programa, ang personal quiet time at yung ating family altar. I hope all of you are on board. Amen po ba mga kapatid? Okay. So,
Once again po, palakpakan natin ang ating speaker. To God be the glory. Amen. Ano bang mauna yan o ito? Okay. Nakatayo na kayo. Excited na kayo dyan eh. Sige, kayo muna. Kayo muna. Alright. Our care group leaders are believers who lead in small groups, providing care, instruction, and support, following the biblical model seen in Moses, appointing leaders over tens and fifties. Tonight, our care group leaders will minister to us through a special song that echoes this very commitment. As they sing, may this not only be a song we hear, but a decision we carry in our hearts. A Christ-centered home begins with a clear decision, not just a feeling, but a lifelong commitment. May this song be more than music. May it be the declaration of every family here tonight.
Grabe, hindi lang pang care group leading sila, pang singing pa. Palakpakan naman natin, mga kapatid. Well, as the year comes to an end, although may isang Sunday pa tayo, I just would like to thank you all, pastors and preachers and care group leaders, for your partnership in the ministry. Tinatanong po ni Bishop kanina, choir to? Sabi ko, hindi po, care group leaders po lahat yan. All of them are working at mga estudyante, homemakers, at business people, but they have devoted themselves to partner with their pastor. At tinitrain ko sila unti-unti upang tumulong na mag-alaga sa mga members. 5 members, 10 members. Ang prayer ko po, na marami sa inyo ang nandyan ngayon will join the group next year. And soon you will also become a care group leader. Amen? Maraming salamat sa inyo. Your labor is not in vain in the Lord. Amen? So, let's keep on. Amen? Maraming salamat. Thank you. Thank you very much. Okay. So, ngayon naman po ay gusto kong blessed kayo sa conference. Gagawin pa ba natin uli? Mga kapatid, I am praying, hindi lang natin gagawin uli. Dadagdagan natin ang conferences natin next year. Nag-iisip po ako, nananalangin, ang isa sa mga idadagdag nating conference next year will be Soul Winning Conference. So meron na tayong church strengthening, meron na tayong family conference. Ang ating gagawin naman next year, magkakaroon tayo ng Soul Winning and Missions Conference. Upang dito nyo mauunawaan ang church planting at outreach endeavor ng ating gawain. Because I believe na pag naunawaan nyo ito, you will not only support, you will be a part of this endeavor. So yan po ang isang idadagdag natin. Amen? Okay. Parang matamlay kayo Kayo mag-alala. Meron pa tayong grand prize. Saan mo yung grand prize? Nagpadagdag, 10 winners ng tig 500. Oh. Biglang ginanahan. Oppo cellphone. Yung mga gustong umuwi, umuwi na. Palagay ko walang uuwi dyan. Okay po. Si Pastor po, Pastor 8:30, mga ano pa po, kahit mga 10 minutes. Apo. Kasi meron din po kaming gift para sa inyo. Pero this time, we'd like to ask our speaker to come sa stage. I'd like my wife to join me here in front. And yung ating mga pastors and their wives also. Please come here. Pastor Dennis and Ma'am Sheena, Pastor Ver and Ma'am Vena, my beloved wife, Ma'am Kay. Amen. Praise God. Okay. Hindi kayo rito. Pastor Dennis. Daniel, can you assist? All right. Grabe, Bishop. Hulog kayo ng langit. Biyaya na lang. Ay, si Lucifer palang hulog ng langit. Okay. Pambira, no? Mali yung mga words ko. Mali. Di bali po. This plaque of appreciation is proudly and joyfully presented to Bishop Fernando de Vega, Senior Pastor of Living Water Baptist Churches and Missions Conference, Missions Conference tuloy. Ano ba? And Victory Fundamental Baptist Church and Missions in heartfelt recognition and sincere appreciation for his invaluable contribution as the esteemed guest speaker during the Family Conference of 2025. His powerful message and steadfast dedication to God's Word have greatly inspired our families to build homes firmly grounded in faith, in service,
and love for the Lord. His presence has enriched this conference. Totoo po. Napakayaman ng conference na to dahil po sa kanyang presensya sa atin. Praise God for that. Making it a truly memorable. It is indeed memorable and impactful experience for us all. Given this 25th day or 26th day of December 2025 at the HBBC Main Sanctuary. Signed by yourself, Pastor. Amen? Ayan. At, okay. Mga kapatid, masaya po tayong magbigay ng pabaon sa kanilang family. Hindi. Teka, ayokong pabaon ito. Ito po ay gift natin sa kanya for ministering to us. Mag-set aside na lang tayo ulit, men, ng pabaon natin sa kanila. Kasi, grabe po. Hindi naman sa iniwan niya yung family niya. Pero, sacrifice, pumunta siya rito. Naiwan po yung wife si Ma'am Maris, tsaka si Sofia. Maraming salamat. Kung nanonood po kayo, shout out po sa inyo, Ma'am. Ma'am Maris at Ma'am Sofia. Okay? So, we would like, aside from this gift, para po sa kanyang ministering sa atin, we really want to appreciate his whole family. Yung sinabi niya po, next week po yun, Bishop. Papunta po kayo sa Vietnam po sila. Sabi ko na kung nang nagsabi. Sa Vietnam po nila i-spend yung kanilang family New Year together. He has been ministering to a lot of churches mula January. Kung ako po ang lulugar sa kanyang sapatos, masikip po yung sapatos niya. Kung ako po ang lulugar sa kanyang sapatos, hindi ko po siguro kakayanin sa grabe. Naglaro po kami ng basketball kagabi. 8 games. Lagi po kaming panalo. Kung 100 ang puntos, sa kanya po yung 80. Asintado ang 3 points. Kung gaano siya katindi maglaro ng basketball, ganun siya lalo na sa gawain ng Panginoon. Kaya, Bishop, marami pong salamat sa inyo. Living Water, kung kayo po'y nanonood, Victory Fundamental, we truly appreciate and we truly acknowledge God's unique calling for your beloved pastor. Kaya patuloy niyo po siyang mahalin at salamat sa inyong suporta sa kanya. Sana nanonood kayo ngayong gabi. Okay? Amen. Nanonood po. Ayan. Oh. Amen. Okay? Oh, iba, ang daming nanonood pala ngayong gabi. So, amen. So, please receive our simple gift. Isusunod po namin yung pabaon namin sa inyo sa Vietnam. At ito rin po ay para kay Ma'am Mariza De Vega. Okay? And kay Ma'am Sofia. Ayan po. Pakibigay na lang po sa kanila. At salamat sa kanyang napaka-supportive na kasama at anak sa ministry. Pastor Mark. Pastor Mark, halika. Ayan po. Si Pastor Mark Loyola. Mga kapatid, bigyan na din natin siya ng love gift. Amen. Good po. Amen. Okay. Praise God. Amen. At praise God, hindi lang po naging meaningful at memorable tong conference natin. Praise the Lord. Salamat po. At amen po. We are also blessed to have guest servants of the Lord with us. So may we request Pastor Abraham de la Cruz to come and join us here. Ma'am Josie de la Cruz. Amen. Ayan. Okay. It's a blessing po na nakasama namin kayo. Thank you for coming po. Amen. Praise the Lord. Sige, picture tayo ka rito. Napigpaspasuli kayo dito. Ibangin kayo, Pastor Ben. Kabila na lang. Ganito ka ba? Ibangin. Pastor Ben. Okay. Alis Tom, excited daga DJ cellphone kan di ba?
Thank you po. Amen. At nakakatuwa sapagkat ang mga churches natin ng Claveria. Nasaan yung mga Claveria? Shout out sa inyo. Yun po. Shout out sa inyo. Amen. Oh, ito Ito yung gift natin kay Pastor Dennis. Daniel. At saka kay Ma'am Sheena. Oo. Saan na si Ma'am Kay? Dito ka, mahal ko. Ma'am Sheena. Salamat, SBBC Claveria, for your love to your pastor. At yung mga pasukin, shout out sa inyo. Ayan, ito yung gift ninyo kay Pastor Ben. Saka kay Ma'am Vena. Amen. Hindi kayo. Amen. Amen. Praise the Lord. Yung mga pastor's kids, halina kayo. Mga pastor's kids. Dali po. Amen. Salamat, church, sa mga pagmamahal nyo sa mga pastor's kids. Ayan. Grabe, no? Mga future pastors din itong mga to. Bigyan mo ng pangalan. Bigyan mo ng mic. Hindi na yan. Yung isa, bigyan mo ng isang mic. Si Kiyon nasa biyahe po eh. Nasa biyahe si Kiyon. Pangalan? Then St. Paul Escalier. Memory verse. Revelation 20:15. And whosoever believeth in him Sige. whosoever was not found written in the book of life was cast in the lake. Kakatakot ang memory verse niya. Amen. Okay. Ito yung gift mo. Name and memory verse. I'm Kirk Ezra Cadalinia, and my memory verse is Philippians 3 verse 14. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Amen. Next. My name is Balasang ni Katrina. Amen. Go. My name is Catherine Grace D. Cadalinia. My memory verse is Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. My name is Heavenly Grace Isabalia, and my memory verse is Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thy own understanding. In all thine ways acknowledge him, and he shall direct thy path. Amen. My name is Hadassah Lavnejoy Isabalia, and my life verse is Proverbs chapter 22, verse 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Amen. Grabe, no? Kay Kiyon to. Grabe. Ayan. Sige. Kami po na family ng mga pastors, we are renewing our dedication to God na makapaglingkod sa inyo at maging pagpapala po sa inyong mga pamilya. Please continue to pray for us also. Salamat po. Good evening, Pastor. Okay, pakinggan nyo po, kakanta ang mga men. Pasensyaan nyo na po, wala silang banda, pero... Kanta kami, Pastor. Pastor, we thank you so much. Amen. Kadigiti adung nga para burti apo. Asan yung ibang mga men? Hali kayo, mga Yung ushers. sakbe- Ay din,
Mabalin niya ako, Pastor. Pagante ni Ma'am Cora. Ah, sige. Ni Ma'am Cora, Pastor. Ay, amen. Good. Timay. In behalf of HBBC family, Pastor. Amen. Kit tiyato yung rabi, kit may mga ito dito give ka niya, no? Kas pagyaman mi ti Apo, ti kinembag na, Pastor. Ti messages, hanpulos nga mabaluran ti kwarta kausat. Amen. Kit agyaman kami, Pastor, ti panosusar na kada kayo, kinti pamilyayo. Kit representing ti mentat ta, Pastor. Kantada sa madam na? Kantada. Kahit may manyayawat dito. Agkanta kayo tulatan to nakaawid na amin. Pagpaawit, Pastor. Pastor, kahit may manyayawat dito, Pastor. Gift from HBBC. Thank you very much. And to Ma'am Kay. Amen. Kinilinang Cora. Muyo kausat. It is an honor nga magpadayo mo't iti adipon ti apo kunti pamilya. Thank you. May saysuda nga parte iti ministry kausat. Kaya pakaragsakan tayo nga i-honor iso da babon ti parabor iti apo. Thank you, Ma'am Cora, Pastor. Ma'am Kay, thank you so much, Pastor. And thank you very much sa inyong lahat, mga men, mga church. I also would like to inform everyone na kahapon po, nag-usap-usap kami ng mga men at sabi nila, we initiated this because the year is coming to an end. And if there's anyone, of course, glory to God for all of this, but if there's anyone who should be blessed by the blessings of the HBBC, it's our beloved patriarch. Kaya, to God be the glory, we were able to give a generous blessing to our beloved patriarch yesterday. Sino sa inyo nakamiss kay Pastor Jun? Bean nyo to, may agungot tong bigat kakabsat. Para warat damdam, matakitan na, digit agdalos. Amen. Marami pong salamat. Lord, thank you for the generosity and joy of your people. How they have shown their love and appreciation sa amin pong mga lingkod ninyo. At kayo po ang bumalik ng mas maraming pagpapala sa kanila. Magbalik marasawayang blessing sa kanila, Lord, and their families. And not that we desire these gifts, but Lord, we take them with so much gratitude from you. But I pray that this will abound to the account not only of the church, but to every member and family of this wonderful ministry. Purihin ang inyong pangalan, O Diyos. In Christ's name we pray. Amen. All of God's people say? Amen. Picture tayo, halika. O, yung mga men, halika kayo dito. Let's take a picture. May kayo kabsat. Kahit hindi kayo naka-uniform. Kasi ito yung uniform ng mga ushers. But I'd like all the men to come. Young men. Halika kayo dito. Lahat ng mga men. Oo, may kayo kabsat. Oo. Come on. Ibabalik ko to pag hindi kayo masaya. Joke lang. Okay. Oo, sige. Picture tayo. Jay, Duman. Jay Bangir, Duman. Jay Bangir. Amen. Jay, doon. Jay Bangir, Duman. Basta dake, dito ayan ti pastoran, sigurado maala kaya. Naka-safety kayo. Okay. Spasan nyo ka ng cellphone. Compress.
Grace. Salamat po. Thank you very much. Amen. Okay. Amen. Teka. I would like to take this opportunity to thank all our pastors and their families. At sa inyong lahat ng mga care group leaders, thank you. Ganon din po sa kanilang mga pamilya. I'd like to thank our choir and orchestra. What a wonderful conference with a great and awesome music ministry. Salamat sa inyo, kay Ma'am Kay, at sa inyong lahat. To our AV, palakpakan naman natin sila. Silently, quietly, remotely, they are doing a great job of ministry to our church. So let's give a hand sa ating mga AV na nasa taas. Ano? Angel's Pizza daw. Sangyup. Okay. Salamat. At sa lahat ng ating mga ushers. Grabe. Hindi ko na po pinroblema yung flow, yung traffic, yung distribution ng mga food at lahat because they are all in place at nag-i-improve pa lalo yung skills ng ating mga ushers sa pag-handle ng ganitong mga gawain. Thank you very much. Sa ating mga cleaners. Amen! Ayan sila. Tumayo kayo mga cleaners. Cleaners natin. Oh, praise the Lord. Tunod damdama, mamaya, bago po, pag nakauwi na po kayong lahat, maglilinis pa lang po sila. Amen? Anong hindi nag-amen? Oo maglilinis pa kayo mamaya. Maraming salamat sa ating mga cook. Para sa ating guest speaker at sa ating mga bisita, thank you, Brother Ryan Duldulao and Sister Jen. Pag pinuntahan niyo po doon sa kusina, husband and wife po yung nagluluto, tandem. Si Brother Ryan ay chef, si Sister Jen ay teacher sa high school, pero tandem silang nagluluto doon. Kung nakikinig kayo, mga kapatid, shout out sa inyo, napakasarap ang mga niluto ninyo. At yung mga nagluluto ng ating mga breakfast, si Mang Ryan Kakal. Oo. Buti na lang, meron yung Mang. Kasi kung magkaedad kami, si Ryan. Pero kasama ni brother ako. Thank you, Mang Ryan. God bless you. Amen. Always available for the Lord. At sa lahat ng mga delegated, yung mga delegated itong sinabi ko, kayo naman yung mga delegates. Amen? Sa mga bata, kahit hindi na ako magpasalamat kasi may 100 na kayo. Naging 200 dahil kay Bishop. And praise God for that. At sa inyong lahat mga kapatid, for coming here and for joining our conference. Sulit po ba? Amen? So God be the glory. May nakaligtaan po ba ako? Yung mga... kasi magko-closing prayer na tayo. May nakalimutan ba ako? Yung cellphone. Okay. Bago yung cellphone, mag-offering muna tayo. Okay? Halina kayo rito, orchestra. Come on. Halina kayo. Amen. Let's pray for our offering as the ushers come. Lord, thank you so much for a wonderful family conference. It was so glorious and joyful, Lord. But this does not end here. Parang nangyari po sa amin is we are starting to grow, moving towards a certain direction of ministry. Kaya Panginoon, nananalangin po ako. Kayo pong patuloy na mag-work sa aming mga puso at ako naman bilang senior pastor ng church na ito, Panginoon. Ang inyong church, I promise and I
I dedicate my life na i-sustain ang bagay na ito para sa aming gawain. I pray that you bless this. Salamat po sa inyong provision at bless the gift and also the giver. In Jesus' name, amen. Gusto ko ring i-shout out ang ating mga members at mga brethren sa Hawaii. Ayan, mga spam, yung mga cash gifts, praise God for their generosity. I don't know if they are still there. Pero salamat, Preacher Glenn, and your family, and all of you, brethren. To God be all the glory. Go ahead.